Sa ulo ng mga nagbabagang balita, HPG Benguet handa sa dagsa ng mga sasakyan sa darating na festival sa Benguet. Baguio Boy hinirang na commander ng Visayas Command. Comelec Baguio handa na sa dagsa ng mga last minute na magpaparehistro sa barangay at SK elections. Vaccination program ng Pangasinan tututukan. At Ifugao na piling pilot area ng programa ng DICT. Bagamalam Amyanan Aluzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa papalapit na festival season, bantay sarado na ng mga Highway Patrol Group Benguet ang mga kalsada ng probinsya. Narito ang balita. Pauwi na sana sa Tublay Benguet si Denver at kanyang misis nang bigla silang harangin ng mga miyembro ng Highway Patrol Group Benguet sa kahabaan ng Longlong Road. Awit-awit po. Natabarangyo na lang sir. Kaya motor. Kung naglalata dyan ni Dupsil, di ba nagranyo, nagkapukan niya, naglalata niya kasulatan na ako nga po, kung talaga na naitibigyan. Nakita kasi ng mga ito ang motorsiklong nasa loob ng kanilang sasakyan. Agad silang hinanapan ng papeles ng motorsiklo at kotse. Nakita nyo naman, na-scan lang yung open deed of sale nila at saka yung ID nung may-ari. Kaya natin chinek mabuti yung papel. Mostly kasi meron mga problema yung papel. Kung minsan kasi may nanghihiram ng sasakyan, binebenta na nila diretso. Paliwanag ni Denver, kakabili lamang nila ng sasakyang gamit. Nasita da kami ta makikita piman jay motor. Kat siyempre questionable baka awan papel na jay motor kasi jay. Okay lang mat kid din jay motor. Piman tin service mi pan milang inala na ito ita pasublat da. Matapos makumpirma ang transaksyon, pinayagan na ng HPG na umalis ang mga ito. Pero pinayuhan silang ayusin ang mga kinakailangang papeles para sa pag-transfer ng sasakyan nang hindi na muling magkaroon pa ng problema. At least na-confirm ko yung mga i-check naman nila yung mga number na kailangan ng sasakyan. Ayos naman. Ang problema lang sa papel, konti lang yung original sana na-sign nung first owner pero marirehistro naman pala. Hindi nga lang matatransfer sa pangalan. Sa nalalapit na Panagbanga Flower Festival at Strawberry Festival, inaasahan ang mas pinaigting na pagbabantay ng mga guardians of the road. Ma'am, actually parating na rin yung mga festivities natin dito sa Cordillera, particular Panagbenga and Strawberry. We are checking po yung mga documentary requirements po ng particularly sa sasakyan, driver's license po, saka yung roadworthiness po ng mga sasakyan actually. And particularly po yung enforcement po namin sa Highway Patrol Group, particularly po yung anti-carnapping. Sa datos ng HPG Benguet noong nakaraang taon, umabot sa 3 sasakyan at 8 motorsiklo ang nahuli at napatunayang karnap. Bukod dito ay tumaas din daw ang bilang ng mga nasisita dahil sa hindi pagsusuot ng seatbelt. Samantala, pinapayuhan pa rin nila ang mga motorista na tanggalin ang mga stickers sa sasakyan. Actually ma'am, sa Highway Patrol Group po, sinisitahan ho namin particularly po yung mga sticker po na Highway Patrol Group, yung mga Tiger po na graduate po ng executive motorcycle riding course, tinatanggal ho namin particularly po sa mga windshield po. Yun na po, may directive po yung director po natin na about po sa implementation po ng pagtatanggal ng mga sticker po. During travel time, we should learn po yung mga defensive driving, particularly po sa mga driver po natin na pumapanik po ng Baguio. Bukod dito ay iba yung pag-iingat pa rin para maiwasan ang mga aksidente sa daan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinirang naman ang isang tubong Baguio bilang pinuno ng Armed Forces of the Philippines Visayas Region. Atin siyang kilalanin sa kwentong ito. Formal nang umupo kahapon bilang bagong Visayas Command Chief ng Armed Forces of the Philippines ang Baguio Boy na si Lieutenant General Benedict Musni Arevalo.
Pinalitan niya sa pwesto si Lieutenant General Robert Dauz na nagretiro noong Nobyembre. Sa pag-upo ni Lieutenant General Arevalo, gabay niya ang mantrang loved by the people, feared by the enemy. So ang gagawin lang namin, we see to it na yung mga bagay na tayo mamali ng taong bayan, at of course, yung tayo rin ay kakatakutan ng ating mga kalaban. So para tayo katakutan ng ating mga kalaban, importante talaga na matugis natin sila, and then which we have been very successful for our campaign, ano? Huli siyang namuno bilang 3rd Infantry Division Commander kung saan umabot sa 58 ang napagtagumpayang armed clash encounter. Ngayon, target niyang pabagsakin ang 4 pang guerrilla front sa Visayas. So yun ang tututukan ng ating kampanya for 2023, and seeing to it that this remaining, we call it the guerrilla fronts, ito ay organized units ng ating mga kalaban ay mapahina natin sila para hindi na sila makahasik ng karahasan at kaguluhan dito sa Kabisayaan, and that will be the main focus of our campaign for 2023, and I'm very confident that we can do it. Hinihikayat pa rin naman niya ang mga ito na piliin na lamang ang magbalik loob sa pamahalaan. Una, ang magbalik loob, mag-surrender, mabuhay ng normal kasama ang kanilang pamilya. Pangalawa ay mahuli sila at makulong. At pangatlo ay mapatay sila pagka nagkasagupaan sa engkwentro. So sa tatlong yan, ang aming inaasahan ay sila po ay pipiliin ang una na magbalik loob na lang. Nakahanda raw ang iba't ibang programa para sa mga ito. Samantala, isa rin sa kanyang tututukan ang mga pangangailangan, lalo na sa mental health ng mga sundalo, ayon na rin sa direktiba ni nooy AFP Chief Lieutenant General Bartolome Bacaro. Sa kanyang pag-upo, asahan daw ng mga taga-Visayas ang tuloy-tuloy na alalay ng AFP, hindi lamang sa pagsugpo ng insurhensya, pero maging tuwing may mga sakuna. Si Lieutenant General Arevalo ay ipinanganak at lumaki sa Baguio City. Kasama siya sa Philippine Military Academy Bigkislahi class na nagtapos noong 1990. Isa siya sa 4 na sundalong anak ni PMA alumni Colonel Filoteo S. Arevalo ng class 1956. Sa 33 taong pagseserbisyo, nakatanggap siya ng maraming parangal gaya ng Distinguished Service Star Award. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Handa naman ang COMELEC Baguio para sa mga habol sa voter registration 7 araw bago ang deadline. May balita si Charles Limon. Umabot na sa 2,500 na mga botante ang nakapagparehistro sa COMELEC Baguio mula noong sinimulan ang voters registration noong Disyembre ng nakarang taon. Pero sa mga nakalipas na araw, naging matamlay ang bilang ng mga nagpaparehistro. As of yung daily output natin, pumapatak pa rin ng 100 daily. It's still low, Charles, kasi hindi natin ina-expect na ganito pa rin kababa as compared noong mga unang mga registration periods natin, na ang senaryo dapat ngayon na last week ay medyo mahaba-haba na yung pila. Ayon kay COMELEC Baguio Election Officer na si Attorney John Paul Martin, malaki pa rin ang kanyang tiwala na maabot nila ang kanilang target. We have 7 days pa to do 1,000. Baka naman kakayanin pa yung 5,000 na target natin. Kasi 2,500 na tayo eh. Mga bale, halimbawa, 500 per day na lang, kayang-kaya natin abutin. But kung titignan natin yung trend, parang baka naman hindi tayo dagsain. Ilan sa mga ginawang hakbang ng COMELEC ang off-site registration sa ilang institusyon sa lungsod. Sa obserbasyon ng COMELEC, pinakamaraming nagparehistro ngayong taon ang mga kabataan. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang voters registration sa mall. Kaya handa ang COMELEC sa dagsa ng mga last minute na magpaparehistro 7 araw bago ang deadline. Hindi pa masabi ng COMELEC kung may extension ang registration. Yung unang declaration kasi ng ating chair noon is unlikely yung extension. Pero hindi naman yung tutok, kwan pa lang yon. Siguro expression of sentiment lang yon. But let us see
kung i-extend ni Chair considering na konti yung nagparehistro nationwide, Charles. So, Bukas ang registration ng COMELEC mula Lunes hanggang Sabado. Sa darating na Martes, January 31, ang deadline ng voters registration. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, vaccination program ng Pangasinan tututukan. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis sa paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa ika-21 regular session ng probinsya ng Pangasinan, isa sa mga pinag-usapan ang vaccination programs. Banta ng Tigdas, tututukan. Magbabalita Jose Robert Inventor. After being duly seconded and hearing no objections, Journal Number 1, Series of 2023 of the January 16, 2023 regular sessions hereby approved. Sa ika-21 regular session ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan kahapon, mainit na pinag-usapan ang mga vaccination programs. And that's why the reason why we invited the IATF is not just for COVID, but also we have to remember that there are other vaccination programs and other health programs that need to be implemented, not just the COVID vaccination programs. Maliban kasi sa COVID-19, tinututukan din ang vaccination program sa mga bata kontra hepatitis, tigdas at iba pa. Noong nakaraang taon, Pangasinan ang nakapagtala ng may pinakamataas na kaso ng tigdas sa Ilocos Region na umabot sa 61 kaso. We're trying to monitor the measles, no? Because we recorded low fully immunized children po last year. No, actually ito yung challenge talaga po sa atin, sir. We just covered like 68%, no, when in fact the target's like 95. No, so we're looking into the different fully immunized child indicators of the different 44 municipalities and 3 cities. So we have to do at least our share para matanggal tayo dyan sa top 10 list ng mga kabataan po natin, mga infants pataas hanggang 12 years old na hindi nabibigyan ng mga bakuna. Samantala, ipinaalala ni 4th District Board Member Jerry Rosario ang pagsusuot ng face mask lalo na sa matataong lugar. Pandemic, as we have heard from them, is not yet over, and I think it is high time also for us to still practice, no, the safety protocols, and of course it will be help
if the PNP can help us in implementing the basic guidelines as instructed but through the executive orders that were mentioned a while ago. Inaasahan na makakatulong sa pagpapalakas ng vaccination drive ng probinsya ang pagbubukas ng kauna-unahang vaccine cold room sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Pinili naman ng DICT ang probinsya ng Ifugao bilang pilot area para sa kanilang cyber safety campaign sa programang GIDAS. Magbabalita Charles Limon. Bumisita noong weekend sa probinsya ng Ifugao ang Department of Information and Communication Technology. Hatid nila ang kaalaman sa cybersecurity. Napili kasi nila ang probinsya bilang pilot area ng programang Cyber Safety Campaign in Geographically Isolated and Disadvantaged Areas o GIDAS. Ilan sa mga gagawin sa ilalim ng programang ito ang paghahatid at pagpapalakas ng libreng wifi sa mga liblib na lugar sa probinsya at digitalization sa mga serbisyong alok ng 11 bayan ng Ifugao. Maliban dito, tinulungan din ng ahensya ang ilang residente upang ma-register ng mga ito ang kanilang mga SIM card. Ang naturang pagbisita ay pinangunahan ni DICT Secretary Ivan John Uy at ni Cybercrime Investigation and Coordination Center Undersecretary Alexander Ramos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Also in the news ay yung mga 10 or more flight crew ng Philippine Airlines na nagtangkang magpasok ng onions. No? At least pinapakita na napakahirap talaga bumili ng sibuyas dito sa ating bansa at imbis na tsokolate ang dala, sibuyas ang dinala nila na pasalubong para sa kanilang pamilya. No? So, umabot pa ng 700 pesos per kilo at that time. So, ang ginawa ng flight crew nagdala sila. Unfortunately, nung in-x-ray ang kanilang bag, nakita ng customs personnel yung mga onions and they were investigated, they were apprehended, not for violation of the customs and tariff law, but for violation of yung agricultural smuggling. Maalala niyo sa mga nagta-travel, doon sa pagdating nyo, may tanong yung customs declaration form kung kayo ay nagdadala ng prutas, vegetables, etc. At ito yung violation nila. Hindi sana makukumpiske yan because it's also for personal use. Hindi naman for commercial use kung dineclare nila sa customs declaration form na may dala silang mga sibuyas for their personal consumption. So even fruits, no, pag nagdala kayo ng prutas galing abroad, you must declare this in your customs declaration form. Otherwise, mangyari yung nangyari sa crew na ito ay kinonfiscate at sinira ng customs personnel. Were they criminally charged for violation of the Customs and Tariff Code? Hindi naman po sinarge ng customs ng mga flight crew, but internally doon sa Philippine Airlines ay iniimbestiga nila ngayon for conduct and becoming of their employees. Susunod, aklat para sa mga bata tungkol sa mga isyu at kahalagahan ng pag-aalaga ng kalikasan, hatid ng isang manunulat. Ang kanyang kwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music,
closer to your hearts. Isang aklat naman ang hatid ng isang manunulat mula sa Iloilo City para sa mga bata. Laman ng libro, mga issue at paano ang pag-aalaga sa kalikasan. May kwento si Jose Robert Inventor. Bata pa lamang si Gloria, hilig na niya ang pagsusulat. Kaya nang magkolehiyo ay lalo pa niya itong hinasa. From an early age, so we were already surrounded by a literary rich environment in our home, so which featured classic stories, both foreign and Filipiniana. So we were already told stories, well, the classics like Cinderella or the Grimm's fairy tales. I began journeying down the path of student journalism also. This vocation has kept its presence in my life until today. Iba't ibang komunidad ang kanyang binisita sa bansa. Naging daan daw ito upang makakuha ng inspirasyon sa paglilimbag ng aklat niyang The Perfect Tree na 5 taon niyang sinulat. So I think it started from there, from our community projects ng Bata Ako PH, that I wanted to write The Perfect Tree. So it was back in 2017, but I have never gotten to publish it until now, until 5 years later. That's it. So some books have taken me years to publish them, but I'm happy to be back in the book development industry again. Matagal man, isa naman ito sa mga librong ipinagmamalaki niya. Laman kasi ay mga aral sa pangangalaga ng kapaligiran. Where we need to take care of our environment, take care of our trees, that we should not take for granted what has nature given us. Ang kanyang libro ay matatagpuan sa isang bookshop sa Baguio City. Abangan rin daw ang iba pa nitong mga libro na ilalabas ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.